heading early for a makeup client. It's 6:30 in the morning. I woke up. And then kahapon din meron akong hair and makeup din na client tsaka hair ribbon. So medyo a little tired kasi yesterday parang 12:30 na ako nakatulog kasi nung natapos akong mag-ribbon kahapon, medyo 8 o'clock na yata ng gabi, and then I published my video pa kasi hindi pa siya na-publish. So ayan, tapos tawag nag-share pa ako ng mga ng aking video. So yun, ang tagal ko, tapos naglinis ako ng makeup kit ko. So ayan, kaya yun tapos prepare ko din yung susuotin ko this morning para hindi na ako magmamadali. So yun, kaya mga 12:30 na ako nakatulog. So konti lang yung tulog natin, guys. Hopefully matapos kami today ng maaga para at least later makatulog naman ako by mga 2 o'clock makauwi na tayo ng bahay. So yeah, hopefully our day will run smoothly today. So then see you later, mga friendships. Ganito ka ba? Pilihan lang nini mong kasay ikot ng Supo-supuan na. Hello guys, this is the behind the scene. Saika Nikki on the grabe idol. Hala no, ikaw ba over? Wala na siya no, mauaw nun niya. So chill na lang ako, guys, kasi I'm done with my share, and si Saika medyo busy pa siya. Kasi siya yung ng bride, ayan. So, finally we're done. Yan, si bride. Hi guys! So, we're inside a car now and we're heading home. Tapos na kami, and sila Saika tsaka si sis, si Ate Sarah nandun pa kasi magre-retouch pa si Saika sa bride. So ako, I'm gonna go home na, and yeah, kinuha na ko ni Rookie and coffee tayo, guys. May kape, tapos may dinala akong naman pagkaon, baboy. Katong gihatag nga pagkaon dito ba, merong pagkain. And then ayun, so dadaan muna kami ng french fries kasi nandito lang din kami sa Mandawi. So yeah, madadaan na namin yung King King. So kasi sabi ni Sasha, mama, bumili ka ng fries kaysa bibilan pa siya ng fries sa potato corner. Magkaparehas lang yung price ng fries na lulutuin sa potato corner. Diba? So, yun. Kasi wala na silang class. Although, babalik pa sila sa Monday para sa clearance. Pero yun na lang. Tapos, sabi din ni Baba na, mabilis lang yun. Saglit lang. Magpapass lang siya ng requirement. So, ayun. So, I wanted to go home. Kasi, konti lang yung tulog ko, guys. Tulog ko nung mga nagdaang araw. Ayan. So, I'm just gonna rest later. Tapos, I'm planning to film, to edit a video para tapos, I wanted to look for new HD kasi nasira na yung HD ko. Grabe. Yung isa ni gana gamay, no? Pero, kuan man gud to, no?
Problemado na kasi. Ewan ko, comment below guys kung ano yung magandang way to store your files kasi hindi talaga reliable yung external hard disk. Tapos, ayun. Kaya for supposedly mag-upload ako last week, isang video lang yung na-upload ko kasi yun nga, na nasira yung ko, hindi ko talaga ma-retrieve yung mga files ko na nandoon. Tapos this week, yun nga, kahapon lang ako uli nung Friday kahapon nakapag-post kasi nga, ayun, nag-record na lang ako ng panibago. Yung mga vlogs ko, for sure, hindi ko na makukuha yun. So, that was so sad. And then, yun yung, ilang nights ako nagkulikot para pero hindi nangyari. So, I gave up. And then, ayan. So, I'm gonna see you later. May lights pa yung guys. Summer paradise. Hi, so guys, nandito na kami sa seaside kasi we're just going to, of course, saan naman kami pupunta? Dito lang talaga kasi ito yung malapit sa amin. So, we're just going to buy foodie kasi wala kaming foodie. Bibili ako ng binangkal, guys. Sana merong binangkal dito. Yan, nasaan na yung binangkal? Ano na? Ito, yun, binangkal. Bili tayo nito. Nakalamis ako, tanawin. Mabli dahil ni. Ihas lang. Wow, kanang paig. Ayaw na, di man ako paig. Pariyo. Ay, gulo mo siya. Ay, gulo. Okay. Kani ba? Kana. Wow. Ayan. Hanggang si Rocky bumibili ng lumpia. And this is gonna be mine. I feel like eating ice cream. Tapos bumili din kami ng barbecue. Mahal na, 20 pesos na to. Before, 15 pesos lang, no? So, we're going home now. Because I'm so tired. Oh, di man ko tired. Kuan lang, sleepy na. Guys, we're finally home. Tapos makakain na ako kasi hindi pa ako nakakain talaga. Nagplan kami ni Saika na doon kakain pero since dumating na si Rookie, so umalis na ako tapos nagkapil ako. But ayan, it's almost 3 kumain ako ng ice cream, diba? Tapos I shouldn't have done that pala. So ito yung lunch na lunch ba to? Yung parang brunch doon sa minake up namin. Ito yung foodie na binigay nila. I think humba to. Tapos I'm gonna drink coffee. Meron palang saging dito. Bumili din ako ng barbecue kasi wala akong ulam. Yan. I'm gonna eat now. Itadakimasu.